Pataas ng pataas ang bilang ng mga informal settler families o ISF sa ating bansa. Ayon sa pinakahuling tala ng National Housing Authority o NHA, maigit 1,000,000 kalahating ISF sa ating bansa at higit sa kalahati nito ay nakatira sa mga mapanganib na lugar o danger areas. Sinasabi sa Republic Act of 7279 o mas kilala sa tawag na Urban Development Housing Act o UDHA of 1992 na ang mapanganib na lugar ay ang mga lugar na gaya ng estero, riles, tambakan ng basura, ilog, baybayin, daluyan ng tubig at ang mga pampublikong lugar gaya ng sidewalk, kalsada at iba pa. Ngunit, bakit mayroong proyektong pabahay ang gobyerno sa danger zone? Ang pabahay ni Erap sa Kasiglahan Village, Rodriguez, Rizal, ang pinakamalaking proyektong pabahay ni dating Pangulong Joseph Estrada. Sinimulan ang pagpapatayo nito noong taong 1999. Nilaan ito sa mga pamilyang apektado ng rehabilitation program ng Pasig River, government infrastructure projects at flood control projects sa Metro Manila. Dito dinala ang halos 10,000 pamilya na karamihan ay nagmula sa Metro Manila at Rizal. Ayon kay National Housing Authority o NHA spokesperson Elsie Trinidad, ipinapatupad ang proyektong pabahay sa Kasiglahan Village noong pamamahala ni dating Pangulong Joseph Estrada. I could go back to more than 10 years pa nga eh. Panahon ni ERAP, 1998 yun eh, nung inelect natin, Pasig River Rehabilitation, yung relocation of the ISFs. Pero hindi lang relocation ang component nun. The housing and resettlement was just one of the components of the Pasig River Rehabilitation. Meron pa kasing transportation because they wanted to make the Pasig River as a mode of transport. Kaya may ferry, di ba? Basta yung cleanliness ng tubig, aayusin to standards. So that was the flagship of ERAP. Base sa pag-aaral na isinagawa ng Agham noong taong 2015, napag-alaman na hindi pumasa sa National Structural Code of the Philippines ang mga bahay na itinayo ng New San Jose Builders. Napagtanto din na ang mga lugar na pinagtitirikan ng mga pabahay ay napaggigitnaan ng dalawang malaking fault line, ang East Valley Fault at ang West Valley Fault. Bukod pa dito, napapaligiran din ng ilog ang Kasiglahan Village, lalo na ang Phase 1 K1 at K2. Dahilan ng mabilis na pagtaas ng baha tuwing umuulan. Noong panahon ng Undoy, noong 2009, nagkaroon ng baha rito, pero hindi naman lahat nasapot ng baha rito. Meron lang ibang phases dito na nabaha. Yung mga mabababang lugar na malapit sa ito, mataas ang baha, talagang umabot ng bahay. Pero hindi lahat dito. Doon lang sa mga mabababang lugar na malapit sa ito. Sa phase 1B, meron dyan na nabaha at dito sa may phase 1B. Merong lugar dito na bagong tayo lang, hindi inabot yun. Yung phase 1K, 1K1, 1K2, nung panahon ng mundo, wala pa sila niyan. Pero may mga ilang bahay na dyan na may na inabot ng baha. Pero nung panibagong bagyo, inabot naman yung phase 1K2, talagang lakpas bahay na city. Nung 2004, unang baha pa lang kami, bagong isang taon pa lang kami dito nung inilipat. 2004 hanggang Bintana, pangalawang, yung hanggang dito yan. 2004, kalahati sa bahay. Tapos nung Undoy, hanggang bubong na. Nung kasi kasalukuyan na mataas ng tubig, nasa bubungan lang kami. Hindi kami nakaalis na dahil nga sa mataas ng tubig, malakas ng agos. Nasa bubungan kami. Hanggang ang
Umpisa ng pagbaha, alas 9 ng umaga. Hanggang alas 7 ng gabi, nasa bubungan kami. Nakababa kami ng alas 8 ng gabi dahil sa bumaba ng tubig. Nung bumaba ng tubig, saka kami bumaba. Saka kami pumunta sa evacuation. Wala pong tumulong sa inyo buong araw. Yung may tumulong naman, kaya lang, ibig sabihin, nung tulong nila, uli na. Nandyan ng tubig, mataas ng tubig. Wala pa yung rescue. Hanggang saan po yung bahanan? Hanggang bubong. Hanggang bubong. Ang matanda, umakyat doon sa bubong. Nahulog, nadulas, patay. Yan ano na lang, sa gitna ng bulldozer. Lahat naman halos nun, ginahat, diba? Ay hindi, dito lang talaga. Eto kasing lugar na to, may posibilidad itong bahain pag umaawas yung ilog dyan na malaki. Yun, pag puno ng Marikina, ibig sabihin, baha na dito. Karamihan sa dating naninirahan sa mga mapanganib na lugar sa Metro Manila ay inilipat ng pamahalaan sa mas ligtas daw na lugar. Una, hindi ko rin kasi akalain na lumulubog ito na tira namin. Kaya gano'n. Doon naman sa Quezon City, mas maganda rin ang lugar namin kasi kailan tabi lang kami ng karsada. Yun lang. At least doon, bumagyo man, hindi ko naranasang bumaha. Hindi katulad dito, naranasan namin talagang bumaha. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau o MGB, isa ang probinsya ng Rizal sa 10 probinsya na pinaka-naaapektuhan ng landslides. Ni kadamay Public Information Officer Michael Beltran, ang lugar na kinatitirikan ng Kasiglahan Village ay maihahalin tulad sa isang catch basin dahil sa posisyon nitong pinaliligiran ng bundok. Ay, Kasiglahan Village in particular, tinayo siya sa dalawang major fault line. Parang sabi niya, parang hindi magkakamali sa scientific term, pero parang catch basin yung tawag ko. So, madaling sabi, nasa gitna siya ng mga bundok. Kaya talagang napaka-prone sa mga landslides at sa flooding. Kabila ng pagiging mapanganib ng lugar na ito, papaanong pinahintulutan ng ating pamahalaan ang pagpapatayo ng pabahay rito? Sino ba dapat ang mananagot sa sitwasyong ito? Ayon sa Housing and Urban Development Coordinating Council o HUDC, ang Local Government Unit o LGU ang unang ahensya na dapat sumusuri sa tatayuang pabahay ng gobyerno. First pass is the local government unit. Si national agency kami, di ba? Meron kaming may programa through the different key shelter agencies, pero it should emanate from the local government unit. Example, katulad niyan sa Kasiglahan, kung meron kayong mga informal settler families na nandun talaga sa danger area, lalo na sa taas ng bundok, dapat yan ang unang ina-address nyo, the local government unit. Dagdag ng mga residente, hindi pa raw lubusang tapos ang paggawa ng bahay at pagkabit ng kuryente at tubig nang mailipat ang ilang mga pamilya sa Kasiglahan Village. Anong bagong lipat kami dito? Noong 2003 kami lilipat dito, July 8. Wala pang mga bintana yung mga tinitirahan namin, siyempre. Ibig sabihin, dinidevelop pa ng NHA yung mga bintana, ano kami. Ayon naman sa NHA, hindi dapat sila ang sisihin sa paglagay ng pabahay sa mga mapanganib na lugar. Ang lokal na pamahalaan ang nagbibigay pahintulot at naglalabas ng permit mga kontraktor upang ipagpatuloy ang proyekto. The housing program that NHA delivers is not a standalone solution to the housing malady. Ngunit, paano nga ba nakakakuha ng permit? Ayon kay Luis Paredes, Commissioner ng Housing and Land Use Regulatory Board o HLURB, hindi kinakailangan ng development permit ng kontraktor kung ang gawain lamang ay magtayo ng pabahay at hindi magbenta. Ngunit pangangailangan pa din ang pagkakaroon ng Environmental Compliance Certificate o ECC. Ganito sistema before you can start developing subdivision project. Of course, you must first make the plan, subdivision plan. Then you submit your subdivision plan sa local government or specifically sa sangguniang lungsod or sangguniang bayan. Itong sangguniang bayan now, will deliberate on your application and will authorize and will issue a resolution authorizing the mayor to issue
a development permit. Once you're armed with this development permit, you can already start developing. You don't need a license for purposes of developmental works. No? You only need a license if you want to sell yung mga ano mo, no? yung dinidevelop mong project. No? That's a requirement, no? Yung ECC. Before you can start developing, no? And that is, I think, no? Because that is one of the requirements for a license to sell. Nung maglipat kami, develop na yon. Sino nagbigay ng permit? LGU. Kaya nilipat namin yung mga tao doon because there were some 6,000 units na noon. At kailangan nang ilikas yung mga taga-Pasig. In the first place, dapat hindi nagbigay ang local government ng permit. Hindi kami ang nagtayo noon. That was meant for the formal sector. It was not meant for ISFs at that time. Oh, yan ang history niyan. Hindi as if kami ang nag-construct. No, we just acquired the sites. Thinking na because may mga permits and everything, pinapag-usapan yan sa konseho eh. Ayon kay Paredes, hindi rin masisisi ang HODC at HLURB sa paglipat dahil hindi ito kabilang sa kanilang layunin. Ang LGU ang may kapangyarihan sa pagdikta ng takbo ng proyektong gobyerno. Kasi we are a regulatory body. You cannot regulate the government. We regulate only private enterprises, di ba? Yung mga private developers. No? Wala kaming authority, lalo na under the local government code, where the LGUs are given autonomy. Right now, dahil NHA is merely one of the tinatawag na key shelter agencies, no, na 6. And the HODC is merely a coordinating body, no, na wala rin naman siyang authority to punish the other agencies. No? Ang may jurisdiction sa mga opisina na yan is Office of the President. Diba? It is through the Office of the President na pwedeng, or you can also go to court. Diba? Kung sakaling merong violation ng laws. No? Ngunit ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Rodriguez, isang lugar lamang sa Kasiglahan Village ang binabaha ng malala at ito ang buong Phase 1K. Yung 1D po, tulad ng sinabi namin, talagang pagka nagkaroon ng matinding tag-ulan lang, na pag nag-overflow yung ilog, yun lang talaga ang binaba sila. Pero hindi naman siya tulad ng nangyari dito sa 1K2, na talagang halos lumubog na yung bahay doon, ultimo hanggang bubong. Ang 1D binabanggit po ninyo ay hanggang saan lang yun niya? Inabot din ang Isang may. Pero yung habagat lang siya, di ba? Habagat lang. Habagat at saka yung Undoy, halos inabot yung pinakabubong din ng mga taga-1D dulo ng 1B. Pero yung mga habagat, kalahati lang hanggang bintana. Pero ilang beses kami binaha. Maaaring hindi nga buong Kasiglahan ang binabaha, ngunit hindi nangangahulugan na hindi dapat ito bigyan ng pansin. Dagdag ni Beltran, malabo ang konsepto ng gobyerno ukol sa pagbibigay kahulugan sa danger zone. Parang yung sa mga nakakapagtaka sa mga danger zone, halimbawa yung flood sa Pasig. Danger zone siya kasi may mga mahihirap. Pero may mga mall nga na malapit din eh. Pero di na danger zone.
danger zone na ang isang lugar kapag siya ay, kapag may mga may hirap na nandito. Meron ba danger zone sa subdivision? Wala, di ba? Ikalawa, yung definition ng danger zone, hindi siya DRR concept. Sabihin, hindi siya concept na nagmula sa disaster risk and response management. No? Hazard prone pa sa mga DRR talaga. Pero yung danger zone in itself, nagmula pa yan sa UDHA, sa Urban Development and Housing Act of 2092. Sabihin, housing law ang nag-define na kung ano ang danger zone. At ang nag-define ng danger zone, nasabi pa nga, yun ay automatically pwedeng mag-evict ng mga tao kapag yun yung danger zone. Tapos kaya nasabi namin minsan sa mga cases, evict yung mga tao mula sa perceived na danger zone, dadali naman sa death zone, kagaya na nangyari sa Puntagla. Ayon sa mga nakapanayam na residente, pinatira sila sa mapanganib na lugar dahil wala na silang iba pang matitirhan. Umayag kasi no choice kami. Dahil wala naman kami mapupuntahan na iba. Wala talaga kami nakuha na tulong sa gobyerno. Tinapon lang kami basta-basta dito. Dinala kami kasi yung doon sa sa San Andres. Sinusunog kami doon sa San Andres. Ngayon, sabi nila ililipat kami sa lugar na safe. Tapos mga bato daw. Oo nga, bato nga. Pero wala naman makain dito. Dito, linulunod. Sa San Andres kami sinusunog. Dagdag ni Merilles, hindi pa rin naibibigay ang pinangakong food assistance ng gobyerno sa mga residente. 15,000 na food financial assistance, hindi namin nakakamit yun hanggang ngayon. Ewan ko kung nasaan na yung food financial assistance na yun na 15,000. Hanggang ngayon din namin nakuha. Hindi na bago ang mga issue tungkol sa pabahay ng gobyerno. Higit pa sa pangangailangan ang pagkakaroon ng bahay na matitirhan dahil ito ay isang karapatan na dapat makamtan ng bawat Pilipino sa ating bansa. Ngunit pataas ng pataas na ang bilang ng mga ISF sa Pilipinas at dahil dito, kinakailangan pang higit aksyonan ng gobyerno upang tulungan ang mga tao. Obligasyon ng Estado ang pagbibigay serbisyo sa bawat mamamayan. Ngunit, sa kabilang banda, sapat ba ang serbisyong natatamasa nating mga Pilipino? Ang sitwasyon sa Kasiglahan Village ay isang ehemplo ng kapalpakan ng ating gobyerno na kung saan dinala ang ating mga kababayan sa isang pabahay na walang kasiguruduhan ang kanilang kaligtasan. Aanhin pa ang mga programang naukol sa pagtugon sa kalamidad at panganib kung ang mismong lugar ang siyang mapanganib. Simulat sa pool, hindi na dapat nagpatayo ng pabahay sa lugar kung saan nasa bingit ng kamatayan dadalhin ang mga tao. Nararapat lamang nabigyan ito ng atensyon ng pamahalaan nang sa gayon ay napasakamay ng mga residente ang tunay na kasiglahan.